So, ito nga yung diskarte ko, no? Kailangan nyo free fall muna, pailalim. Tapos, pag nasa ilalim ka na, kailangan mo nang dumapa. Then, maghintay. Tapos, kung may fish collar kayo, pwede nyong gamitin. Kundi kaya yung sound effect ng bunganga nyo. Gagayahin nyo lang kung anong naririnig nyo dyan. So, kahit sa mababaw, pwede nyo yung gawin para makaka-attract rin ng fish. So, yan na nga, study nyo lang para matuto din. Ito lang yung paraan ko para makatulong sa inyo, guys. Yun nga, pag nakita nyo na yung target nyo, focus lang kayo sa kanya. Tapos hintayin nyo na lumapit para sure na makukuha mo siya. So, shoutout muna tayo mga bro. Sa shoutout ko lang yung mga kasama ko. Sila Bro Ruel, Bro Edgar, Bro Nico, Bro Jojo, Bro Ryan, Bro Ronald. Shoutout sa inyo. At saka kay Grace the Explorer. Shoutout. At saka kay Pulimar sa Jasa. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Oragon Outdoors. Shoutout bro. Tsaka kay Kanding TV. Shoutout. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat kayo and God bless y'all.